Kagising ko lang guys, parang may problema yung kabilang eyes ko. Medyo namumula siya ng konti, tapos makapal. Iba compared sa kabila. Pag may naririnig kayo guys na parang maingay, nanonood kasi ako guys ng YouTube. Hi guys! I'm getting ready now for work. Today is Wednesday. And late na ako guys, kasi late na ako nagising kagabi. Now, this video guys, I just want you to see me preparing myself for going to work. And guys, mag-ayos lang ako. Yung buho ko guys, lumilipad-lipad kasi may fan dito sa left side ko. Lagay lang ako guys ng ko guys ng face foundation. Grabe yung eye bags ko guys, oh. Ano yung eye bags ko guys? Hindi guys, late na ako. So late na ako, nagising. Okay lang yan. Yeah, madaliin ko lang to guys yung paglalagay ko na pag-fix ng sarili. Madaliin ko lang guys yung pag-fix ng sarili ko. Sa late na talaga. Ayan. Lalagay lang ako guys ng concealer. Eh, pangalan yan. Yung concealer na ginagamit ko guys. Lalagay lang ako guys ng concealer sa under ng eye ko kasi ano na siya. Ano yung team siya. Laging puyat guys. At alam niyo na kung bakit laging puyat. Kasi laging naka-online. Laging na lagay lang ako guys ng aloe vera sa face ko. Fresh guys, fresh. Gusto ko guys na maglagay ng aloe vera sa face ko. Ang lamig sa pakiramdam. Tapos, maganda siya tingnan. Medyo madilim guys. Medyo madilim. Lalagay lang ako guys ng kunting pangkilay. Para may kilay naman kunti guys. Kasi guys, wala akong masyadong kilay. Kaya para may kilay lang siya kunti. Para may masabi lang na hindi puti lang no. Kalbo yung kilay ko. Hindi talaga ako guys marunong magkilay. Kaya guhit-guhit lang guys. Guhit-guhit lang to. Para magkunting dark lang yung kilay ko.
guys. I will go to work now and see you again on my next incoming more video. See you later guys. Thank you for watching.